Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso at Oras na my love para paunlakan natin ang ating Byahe Sender of the Night. This one was sent to us over at our Facebook page DJ Lala Banderas. Ayaw niya magpakilala so itago na lang natin siya sa pangalang Doz. So kabisyo, eto na po ang Byahe ni Doz. Hi DJ Lala, please hide my identity. May problema po ako. Bale, kasi alam ko naman po sa sarili ko na may mali ako. Kasi dati, lagi kong sinusumbatan yung partner ko at kung ano-anong masasakit na salita at minsan nasasaktan ko na din siya physically. Hanggang sa pagkalipas ng ilang taon, nanawa na rin siya siguro sa akin. May 2 kaming anak before kasama namin. Then nakiusap ako na pwede magtrabaho muna siya pansamantala at pumayag naman siya. Then a few months, may nakilala siyang guy sa work niya. At nalaman ko na lang po, naging sila. Sobra akong nasaktan kasi alam ko sa sarili ko na ayaw ko siyang mawala. Nagsisisi ako na mali yung ginawa ko noon. At ngayon ko lang na-realize yung halaga niya sa buhay ko. So far, binigyan ko siya ng space. At iniisip ko na lang siguro deserve ko to. Gusto ko na lang sanang mag-focus muna sa sarili ko at sa mga anak ko. Ano kaya ang tama ko pong gawin? Palayain ko na lang po ba siya? Salamat and more power to your show. Hi Doz! Well, one thing is for sure. Maganda yung ganito na nare-realize mo yung pagkakamali mo. Pero admitting your mistake or owning your mistake is different from doing something about it. At eto na nga tayo sa part kung saan tinatanong mo sa akin anong gagawin mo kasi binigyan mo siya ng space, hinayaan mo siyang magkaroon ng space. After mo nga malaman na nagkaroon siya ng relasyon dun sa ka-workmate niya and right now you do not know what to do because medyo na-realize mo na mahal mo pala talaga siya, na mahalaga siya sa'yo. Ganito na lang, Doz, no? Let me clear something to you. This is not up to you. Wala na to sa kamay mo. Ang desisyon na to ay nasa kanya. Whether you like it or not, nasa kanya na yung desisyon kung babalik pa ba siya o hindi na. You have already done your decision, which is bigyan siya ng space. Now, it's up to you to wait for her to make her decision if she will come back to you after the space na binigay mo sa kanya. Sabi ko nga sa'yo, owning your mistake or owning up sa nagawa mong mali is very much different to doing something about it. And sometimes, when we say doing something about it, it means setting them free if that will make them happy. Does ganito, no? Kunin mo to as a lesson. I hope it did give you a lesson, but let me reiterate that lesson to you. One is, kapag merong differences sa relationship, please bear in mind that it's normal na meron kayong pagkakaiba sa isang relasyon. It's normal na may hindi kayo pinagkakasunduan sa relasyon. The only way to fix it is to talk about it. Mag-communicate sa isa't isa. Hindi nyo kailangan gumamit ng foul words or vulgar words to make a point. Hindi nyo na nga minsan kailangan mag-raise ng tone to make a point. You just have to say your piece and hear the other party kung meron naman silang sasabihin sa'yo. But one thing is for sure, you should never lay your hand on a woman. Alam mo yan, my love. This one, tinuro na sa atin, bata pa lang tayo na hindi sinasaktan ang babae because it should not even go there. You should not even go there and ewan ko kung norm, pero yun naman talaga yung tama. Hindi mo dapat siya saktan kasi balik-baliktarin mo man ang mundo, my love. Lalaki ka. Mas malakas ka sa kanya. By nature and by science, mas malakas ka sa kanya, my love. So, hindi siya makakalaban sa'yo. And the moment you lay your hand on a woman, that's a sign of disrespect. Disrespect mo sa kanya. Yun lang yung tanging lesson or tanging message na pinapadala mo sa kanya whenever you hit her. Every time na hinihit mo siya, that's the only lesson or that's the only message na napapadala mo sa kanya. So, it's nonsense.
Do you think na by hitting her, you are making any point sa conversation ninyo, sa argument ninyo, sa discussion ninyo? You are not. You are just sending a message across na you do not have any respect for her and for your kids. Remember, yung mga batang yan, yun yung nanay nila. And I just hope none of your kids are girl or girls or is a girl. Ayan. Nahirapan si ate sa sa linking verb. Sana wala sa kanila ni isa sa kanilang babae. Kasi you wouldn't want them to experience kung ano yung na-experience ng nanay nila sa'yo. Naintindihan mo ako, my love? So, nagigets ko yung pagsisisi and you are very lucky kung pinatawad ka na, kanya despite of what you did. Pero right now, my love, you cannot do anything about it. You can only do so much. Pwede kang manligaw kung yun yung gusto mo. Pwede kayo mag-start from scratch. Pwede kang magpakita ng sincerity mo na you are genuine. Pwede kang magpakita na nagbabago ka na, that you are changing for the better. You can do that if you want to. Kung gusto mo siyang pabalikan sa buhay mo. But the balik moment or balik part, yung siya moving back in with you. Siya returning to this relationship ay decision niya and will never be your decision. Never mo dapat gagamitin yung mga anak mo just to get her back. Yan yung second thing na wag mong gawin out of desperation. Naintindihan mo ako, my love? Kasi ang mangyayari dyan, magkakamali ka lang ulit. But this pagkakamali, you can never go back from it. Pag ginawa mo tong pagkakamali na to, there's no going back. It's the end of that relationship. No more chances, no more hope for the future, no need for space. It's gonna be an end point sa relationship ninyo. Naintindihan mo ko, Doz? So, I hope this is a lesson hard learned for you and I hope hindi mo na siya gawin in anybody in the future. Sabi ko nga sa inyo, there are a lot of ways for you to make a point. Sa isang conversation, sa isang argument, sa isang discussion, all you have to do is communicate. No need para magsalita ng mga masasakit na salita, although sometimes it's but normal, lalo na kung kayang emotion, pero yung paggamit ng physical force in order to make a point, that is a no-no in any relationship. Swerte ka kung yung babae willing to forgive. Pero not everybody will be that willing to forgive, no matter how much they love you. If hindi ka mag-end up sa hiwalayan, kamukat-mukat mo, baka mag-end up ka behind bars. And that's something you don't want for you and you don't want for your kids. Naintindihan mo ko? Tatay ka na, you should think differently. You should think maturely. Pero again, as of this moment, focus on yourself, getting yourself better. Focus on your kids, being a father to them. And kung gusto mong mag-exert ng effort to bring her back, walang pipigil sa'yo. Pero all you have to do is wait. Wait until ready na siyang magkaroon ng decision. And be ready for that decision. Kasi that decision may not be in your favor. Okay? Sa mga kabisyo natin, no, sa mga kabisyo nating lalaki, o di ba? Ang dami naman sa inyo magsasabi na wag niyong pagbubuhatan ng kamay ang mga babae. Hindi lang po yan papogi part. Hindi lang yan sinasabi ng mga ibang lalaki para maging gwapo sila tignan or dahil gusto nila magpapampam, because that should be a code na sundan ninyo lalaki. Kami din kasi mga babae, as much as possible, we don't do that. We shouldn't do that. Alam nyo naman yan, girls, ang harassment, ang violence are not only filed against men. They are also being filed against women. So never use force at any point in your discussion or argument with your partner regardless of your gender. Never use force. Kung hindi nyo na kayang magkaintindihan, kung hindi na kayo hindi na talaga mag-connect yung mga pinagsasabi ninyo sa isa't isa, if it's not working out for the both of you, split up. Kesa saktan nyo yung isa't isa, just split up. 'Di ba? Mag-break na lang kayo kesa saktan nyo yung isa't isa. Kasi it's not gonna be worth the pain. Yung ikukos mo dun sa taong yon, it's not gonna be worth it.
You will never make a point. What you'll do ay lalamatan nyo lang yung relationship ninyo for the rest of your life. Naintindihan nyo ako? Again, kung di nyo na kaya magkaintindihan at nandun na kayo sa point na nanggigigil na kayo sa isa't isa at gusto nyo na lang saktan by force, physical force, my love, just split up. Mag-break up na lang kayo. Mag-break na lang kayo. Better yun. Better choice yun. Better option yun. Kesa manakit kayo. Okay?